Pagduluyan ng pinasara ang isang junk shop sa Quezon City na matagal lang nireklamo nire ng mga ta-residente. Dahil sa sobrang baho. Mm -hmm. Ito pa Lord ha, sumasideline so, din daw bilang tindahan ng pagpag -pag ang mga mm. nagpapatakbo sa junk shop. Umaaksyon si Gary De Leon. Mga pangalakal na karton ang bubungad sa junk shop na ito sa barangay Sa Uyo sa Quezon City. Pero sa loob ng bakuran, mistulang damsay ang eksena. Pinagpipiestaan pa ng mga langaw ang santambak ng mga supot na punong-puno ng mga tira-tira at nabubulok ng pagkain. Sabi ng katiwala sa junk shop, galing ito sa mga basurang kanilang iniipon mula sa iba't ibang fast food chains sa Quezon City. Kinukuha muna nila mga pwedeng i-recycle tulad ng plastic at karton saka ipapahakot sa truck ng basura ang mga hindi na mapapakinabangan. Pagkuha ng gabi, kailangan transfer po dyan sa dump truck. Pero naging mas matagal ngayon ang proseso dahil hindi na umano maigpit na pinatutupad ng lokal na pamahalaan ang garbage segregation o paghihiwalay ng nabubulok sa hindi nabubulok na basura. Bukod sa basura, ibinubukod din daw sa junk shop ang mga pagpag o tiratirang pagkain hindi palubusang napapanis sa kanila ibinibenta. Kasi maraming bumibili dito eh, 10 piso isang balot. Balot-balot po kasi seryon. ni. Eh. Tapos sa uh, mga pagkain baboy po, 40 pesos isang balot um, po ang problema. Apektado ng baho mula sa junk shop, ang mga residente at negosyante sa lugar, pati ang playground na katabilang ng junk shop. Kaya nagreklamo na sila sa City Hall. ay matagal na ano yan, na, na, na dito. Ilang beses na pinasira, ilang beses na ano, pa, paulit-ulit pa rin. At hindi yung amoy na, yung masangsang na amoy, lalo pag tag-ulan. Masakit sa ano, sa dibdib. Ang tagal na, sus, ilang taon na kaya ayan oh. Hindi pa ito na ano na develop, nandiyan na yan? Sabi naman ng City Hall, pinasara na pala ang junk shop noong 2018 dahil walang karampatang business permit bilang materials recovery facility. Noong January 2018 ay meron na po silang closure order and um, in our records dapat ito ay sarado na. Okay, ito, eh, eh ngayon po may nag-report po sa amin na Nabukas nga po ito at nag-operate pa rin. Kaya ngayon, i-issuehan po natin ng closure okay. order. Malabas, materials recovery facility sila. Okay? Uh, hindi po na dapat naka-indicate sa kanilang permit. Kaya nitong weekend, binalikan ng Business Permit Licensing Office ang lugar para bigyan ng permanent closure order ang junk shop. Kinasuhan din sila sa paglabag sa sanitation code kung magmamatigas daw ang may-ari na buksan muli ang junk shop, ay papahuli na ng mga pulis ang lahat ng trabador. Tanggalin na yung mga truck, wag nang ano, itong Sabado linggo. Last warning na to. Umaaksyon, Gary De Leon, News 5.